Yan. Diba? Good morning. So dito tayo ngayon sa City Hardware. Yan. So dito kami sa mga tiles, no? Kasi bibili sila, hindi ako. So ganda yung tiles nila, no? Yan, oh, ito. Ganda, oh. Yan. Yan. So, gala-gala muna kami dito kasi bibili sila. Laki ng City Hardware dito sa amin. Ito yung City Hardware. So, maganda yung mga ano nila, mga design. Mga tiles. Dito kami sa tiles center. CR ay boss, asay kasagaran diri boss, ginabutang sa CR boss. Kani okay, brown lang ni gani sa CR, no? Nasa kani gani kasagaran CR, no? Nami gani man boss, nung kani man kasagaran. Para din kayo kuan na, no? Di kayo danlog ba? Oh. 60 by 60 na? Dili, 50 na eh. 50 by 60. Yang support. This advertisement is brought to you by Tito J Vlog. Don't forget to subscribe. Kanang blue, doon ko kanang blue. Para CR mi, no? Brown.
gwapo to. Ang nindot to. Sibuti. Dito dapat mapili ka kuan kanang nasa'y hamis napod siya'y kapka para gani tapos dito parera siya color no Pero rough ang alternate. dapat na sila indication no nga ani kitchen ani outdoor ano ba no dapat mag-hire ko sa tao nga gani ba no kasi kasutin ni mo daw YouTube yan ako ni Dama so antong sasahod tayo sa YouTube natin no, para makabili tayo ng ganito. Ayan. Laki ng ano dito, no? City Hardware. Ito yung City Hardware namin. So, marami pa dito. Maraming salamat. So bye bye and God bless po sa ating lahat.